Hello mga kabukid, good Friday po sa inyong lahat yan mga kabukid. Dahil Biyernes Santo ngayon mga kabukid, susundin namin mga kabukid yung mga pamahiin ng unang panahon mga kabukid, na pagka Biyernes Santo daw mga kabukid, magluluto kami ng gulay para pangulam namin sa tanghalian. Na 12 ka klaseng mga gulay mga kabukid. Pag hindi umabot ng 12 ka klaseng gulay ang iyong magkikita mga kabukid, maghanap lang kayo ng mga talbos ng mga kahoy mga kabukid na pwedeng ilahok natin mga kabukid. Yan mga kabukid, maghahanap tayo dahil wala namang mawawala kung sundin natin yan. Kasama din daw yan mga kabukid sa pag-sacrifice or pagpinitensya sa tuwing Biyernes Santo mga kabukid. Yan, maghanap tayo mga kabukid. Una natin kukuhanin mga kabukid ini kamuti. Yan. Meron tayong nakita mga kabukid ditong bugnay. Ato na po ning apil mga kabukid atong kuhaon sa bugnay. Kanina ni mga kabukid. Nagdagulay mga kabukid tong bugnay. Ayos din ang lasa nito mga kabukid dahil maasim-asim. Mga kabukid, meron na tayong dalawang klaseng gulay. Meron pa tayong malunggay dito mga kabukid. Pang tatlong gulay nito mga kabukid. Malunggay. Batong. Yan. Or sitaw. Yan natin pang-apat na gulay ito mga kabukid, yung sitaw. Panlima naman natin na idadagdag sa gulay natin mga kabukid, itong talbos ng tugas. Yan mga kabukid, tugas ang atong idagdag mga kabukid dahil ito wala naman din naman to iba ang lasa. Ayos din to mga kabukid, ilahok sa gulay. Yan, pagkatuwing Biyernes Santo lang din naman natin to ginagawa mga kabukid. Ang pang-anim naman natin na gulay mga kabukid, idadagdag sa gulay, ito namang talbos ng biyabas mga kabukid. Yan. Ito ayos din to mga kabukid dahil kasama din naman to sa herbal mga kabukid. Yan. Nakagulay na tayo mga kabukid, meron pa tayong herbal na may makakain. Yan. Panggamot sa anumang sakit, si klaseng sakit mga kabukid. Man yung pangpito nating gulay mga kabukid, itong kapayas mga kabukid. Yan, pangpito to. Ito naman ang pangwalo nating gulay mga kabukid, itong talbos ng pag-ulingon, yung kahoy yung pag-ulingon. Okay lang din naman itong lasa nito mga kabukid dahil tabang lang ang lasa nito mga kabukid, na medyo pakla-pakla. Yan. Yan, mayroon na tayong pangwalo. Kuha na rin tayo mga kabukid ng panlad para bumango yung gulay na ito. Pero hindi ito siya kasali sa 12 ka klase nating gulay. Yung pangsiyam nating talbos na kukuhanin mga idol, yung dahon ng sili or talbos. Ito na, pang siyam. Basta gulay din naman to mga kabukid. Kari namang balanghoy or balinghoy ang atong ikanapulo ka talbos na atong gulayan mga kabukid. Kaya itong balinghoy gulay din naman to mga kabukid. Ang ika-11 nating gulay mga kabukid, itong talong. Maliit lang mga kabukid, at least mayroon tayong nakitang talong dito maliit. Mga kabukid, ito ang magpakumpleto sa ating gugulayan ng mga kabukid, mangga. Dahil mabango din tong mangga mga kabukid. Ito yung pinaka 12 ka klaseng ating gugulayan mga kabukid. Ito mabango mangga. Yan. Yun mga kabukid, kumpleto ng aming gulay mga kabukid. Yan mga kabukid. Yung gulay na nakuha namin mga kabukid, yung nakuha natin kanina. Ito unahin natin, lagay muna natin ito. Hukal na mga kabukid, butang na ito ang tanlad para bumango ang gulay natin. Wala mga kabukid, 24 pala daw talaga ang ginugulay sa iba mga kabukid. Yung sa atin kanina, bali 12, nadagdagan namin ng 3, nahiga nagiging 15. Tapos mayroon pa tayong nadagdag dito talbos ng avocado at saka talbos ng duhat mga kabukid, at saka talbos ng guyabano. Yan, at saka itong talbos ng kalamansi mga kabukid ating dagdag. Di bali at saka talbos pa ng santol mga kabukid. 21 lang na ipon natin mga kabukid. Di tayo nakahanap ng 3 para 24 lahat. Yan. Atin ang lutuin itong una, kamuti at gabi mga kabukid. Lagyan natin yung kamuti at gabi mga kabukid para yan naman lumambot, saka natin lagay yung ibang gulay. Sunod natin mga kabukid yung papaya, talong at saka sitaw mga kabukid. Hinog na yung papaya namin mga kabukid, hinog na ng konti. Yan mga kabukid, maglagay naman tayo ng panlahok mga kabukid or subak.
Yan, buwad buwad na hayang-hayang mga kabukid. Para magkalasa ang ating gulay mga kabukid na lauoy ni ng klaseng gulay at halaman mga kabukid. Lagay na natin yung lahat ng klaseng gulay na pagsama-sama natin. 21 dahon to mga kabukid lahat. Yan. Lahat na yan ating pagsama-samahin mga kabukid. Panlastong malunggay at kamuti mga kabukid. Yan. So boss, masarap yan kanin kabukid. So ito yung pinakamasarap naming ulam sa tuwing Biyernes Santo mga kabukid. Haluin ng konti kabukid kaya isang kulo lang yan ang maigi-igi mga kabukid. Luto na natin lauoy sa Biyernes Santo mga kabukid. Yan. 21 kaklase dapat ito mga kabukid 24 21 lang ating nakita ang gulay mga kabukid at halaman. Yan. Pakuluin na ito ng kadiyot. Kabukid atin ang timplahan. Yan. Ating panimpla. Asin at saka pampalasa natin mga kabukid. Okay na magtimplada. Yan. Ating tikman kung anong timplada mga kabukid. Ayos siya mga kabukid. Mga sim-asim na medyo mapakla na konti pero malinamnam siya mga kabukid. Ayos na ayos. Yan mga kabukid, kain na tayo mga kabukid. See you next videos natin mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.